Yun, magulo kasi dun sa amin. Pinalayas po kami dun. Tapos minamaliit ng mga kamag-anak. Kahit sana din po kami nakarating. Nakarating na din po kami sa Maynila. Sa kalsada po kami natutulog. Isa nga naisip ko, sir, bakit kasi ginawa pa ko ganon. So, nabuhay pa sa mundo ganon. Gusto niya makapasok sa eskwela. Gusto niya doon ng sapatos, ng damit. Yung ganon po. Ano yung uniform? Sabi niya. Try kong gawin lahat ng makakaya ko, ha. Kami po, si Ron at Ellie Buya ng The Prospect. Isang masaganang pagmamahal The Prospect Nation. Andito po tayo ngayon sa Pilica Marine Resort sa San Roque, Pilica Marine Resort. And kasama po natin syempre si Oragon Honey na ating iniidolo sa pagtutulong. May nag-message po sa ating FB page na need daw nila lang tulong kasi from Albay. So napadpad sila dito para mamalimos. So guys, alamin po natin ang kwento ng buhay nila. So tara po. Huwag kang mag-aalala, kaibigan. The Prospect tunay na sandigan. Tara na, kumapit ka, huwag sukuan ng pag-asa. Dahil si Jesus laging kakampi at makakasama. Nababanag ang luha mula sa mga matang nalulumbay. Nababahala, pusong nanghihina, nararamdaman ng paghihirap. Tumatagos hanggang kaluluwa, pilit nilalapitan. Hindi, Papa. Puto. Nagtinda po. Tinda po ito. Hi ate. Yes, ate. Ikaw po si si Lisa Gapos. Kamusta po kayo? Pasok ka kayo, sir. Tara makatuloy kami. So dito po kayo nangungupahan. Opo, wala naman kasi kami maunahan. So, 2 buwan lang po kami dito. So from Legazpi pa po kamo o Albay? Albay po, Santo Domingo, kaso po sir, yun, magulo kasi dun sa amin. Pinalayas po kami dun. Tapos minamaliit ng mga kamag-anak ko po. So pwede mo pong ikwento kung paano kayo napadpad dito sa Pili? Pinalis po kami dun sa tinitira namin po sa Albay. Ang kamag-anak ko po, minamaliit po kami. Tapos yung inaapi po, Anong klase pang api? Yung- Pang mamaliit? opo, ganun po, minamaliit po kami nung Ano yung mga sinasabi sa inyo ate? nag-aaral po itong 2 po, 9 po sila dahil po sa kanila. Mga ano pong Yung ginagawa masasakit po, yung mga salita abot po sa amin. Wala naman po kaming ginagawa sa kanila, pero bakit kasi kami po yung pinupunta ng ganun. niyo? Kumbaga doon kayo nakatira sa bahay nila? Sa bahay ng papa ko po, doon kami naglalagi po. Oh. Nakatitira lang po. Sino yung nakatira doon na bukod doon sa inyo? Sino pa yung nakatira? Kumbaga nakikisama kami sa magulang ko po kasi, Sa magulang, Opo. magulang mismo yung nabi sa inyo. oo, yung pinaalis din po ako ng totoo kong magulang kasi gawa ng 4 na daw yung anak ko, bakit di daw po kami bumukod. Yung asawa ko naman sa side po ng pamilya niya, ampun kasi siya. Simula bata pa din na nakita yung totoo niyang magulang. Kaya wala po sa amin may tumutulong po. Kumbaga nagkakaroon ng diskriminasyon dahil siya isang ampon nga. Opo, And walang. ikaw din, may 4 ka ng anak. Opo, tapos patay na din po yung magulang kong mama ko po, patay na. Yung tatay ko, tapos isang kapatid po nandun sa Albay. Grabe naman yun. Grabe. Sabi mo kanina, pinalayas kayo. Opo. Yung sinend mo na picture, sino ba nag-send ng picture? Siya yung nasa nasa Sa tabi kayo ng kalsada na Opo, matagal po pinalayas na kami. kayo nun. O, pinalayas na po kami noon. Anong gusto mong sabihin sa magulang mo, sa kamag-anak mo doon sa Albay na Sinabi sa inyo. ba't kayo inaapi? Yun ang inaano ko, sir, kung bakit ganun sila sa amin. Wala naman kaming ginagawang masama. Kung may mensahe ka sa kanila, anong gusto mong sabihin? Gusto ko po sana sabihin sa mga kamag-anak ko na bakit sila nagpapakialam sa buhay namin na wala naman po kaming ginagawang masama. Bakit kami palaging tinitingnan nila po, sir?
Yan ang inaano ko sa kanila. Abot po sa asawa ko, ganun din po. Kasi pag naman po ang asawa ko, lahat ginagawa niyang trabaho. Kahit sa bundok, palayan, ginagawa niya po lahat. Pero bakit nandun pa rin yung pag-aapi nila sa amin? Hindi ko po maintindihan sir kung bakit ganun ang mga kamag-anak ko po. Hindi kaya baka nagiging pabigat kayo sa kanila. Yun ang ang tingin nila sa amin, Yun talaga sir. yung tingin sa Kasi nakikitira kami doon, nakikisama sa magulang po. Ano As na in kasi- talagang itinakwil na kayo, gano'n. Oo po, ganun po nangyari po. May mga ganun pa palang tao sa mundo, no? Marami. Ano po kasi sir, kahit sana din po kami nakarating na din po kami sa Maynila. Sa kalsada po kami natutulog po. Matagal po kami doon sa kalsada po, doon kami sa Mandaluyong po. Matagal kayo doon. Opo, doon kami mismo sa kalsada natutulog. So kasama mo to mga anak mo? Opo, kami po Lahat? lahat, opo. Ilan kayo lahat? 5? Apat po yung anak ko kaso kasama po ng asawa ko po. Kasi kami kahit saan kami nakarating. Sa Mandaluyong po kami nagpasko doon sa kalsada po. Tsaka bagong taon po, nandun din po kami. Naglilimos kasama ko po sila. Ilang taon kayo dito sa kalsada? Tagal po sir. Gano'n ka tagal? Taon na po. Ngayon lang po kami nakaano. Ilang taon na Lampas ng 2 taon na. kalsada? Opo. Ano yung pinakamahirap na pinagdaanan niyo sa kalsada? Yung natutulog po kami sa kalsada po. Tapos yung walang CR, walang maliguan, wala kang malabahan. Yung pong pinakamahirap po. Pag umuulan po, wala po kaming masilungan. Kung saan-saan po kami nakakasilong po sa waiting shade. At kung saan po. Iniisip ko sir yung sinasabi niya na yung madalas nakita natin sa mga pelikula, sine. Ang hirap ng sitwasyon. Grabe, sobrang hirap talaga. Yung mga homeless na... Pero may plano ang Diyos para sa inyo kasi kahit gano'ng kahirap yung pinagdadaanan yung patuloy kayong lumalaban sa buhay niyo ng pata. Ngayon lang po kami nakakapagligo ng ano dito. Nasa kalsada kayo, hindi yun na natin. Mga gamit po namin sir, yan ba nasa sako, sa plastic, mga damit. Paano nyo nadala yan dito? Naglakad lang kayo papunta dito o namasahin Hindi din po, kayo? may nagmakiusap po kami sa driver na baka pwede kaming mapauwi dito po, makauwi po sa Bicol. Yung ito po, yung 2 buwan po sir na inupa namin dito, hiningi po namin ng tulong sa mga tao po para may sapat din na tulog ang mga bata. Kapag di na kami Ilang buwan na kayo dito? 1 buwan pa lang nung 18, Magkano yung upa nyo dito? 1.5. 1.5. Wala po yung ilaw tsaka tubig. So lahat-lahat kung upa 1.5, kuryente, tubig, so magkano lahat binabayaran niyo? Nasa labi man na 2,000 ganun. 2,000 mahigit. buwan. Opo. Anong hanap buhay nyo tayo? Ako po, hindi naman po kasi PWD ako, mahina po kasi ang mata ko, di ako makapag Kaya pala trabaho. hindi. Napansin ko din pag Mamaya na tumitingin ka po. talagang kabila lang o Pwede parehas? parehas po siya. Parehas. Gusto ko din po sana ma-operang kaso yun. Wala mo kami kang pang-opera sa mata. O yung asawa ng trabaho? Wala po. Wala. Paano kayo nakakapagbayad dito sa upa? Nangangalakal po siya na kumukuha po ng mga bote. Tapos mga kabilya, binibinta niya po. Tsaka may sakit din po siya, may nebulizer po siyang ginagamit. May hika kasi po Ay, yung siya. asawa mo? Opo, may hika po siya. Tsaka nabanggit mo, di ba, na namamalimos kayo. Opo, yun, sa sabungan po sir, nandun kami. Lahat dito sa sabungan na to pinuntahan po namin para humingi po ng tulong. So kamusta naman kapag ka pumupunta kayo sa ganyang lugar, like Kapag sabungan, binibigyan naman kayo? Kapag nakakapasok po, pero may mga puntong wala po, doon kami sa labas mismo. Lalabas na tao, huwing kami ng mga bariya, ganun. Pero minsan, wala din kami kukuha. Grabe sitwasyon na ano. Kawawa dito yung mga bata. Kaya Kung kapag pinalis po kasi kami sir, di namin alam kung saan naman kami papadpad.
kung sakaling kung sakaling may magbibigay sa inyo ng kahit maliit na lupa lang, so willing kayo mag-stay doon? Opo, masaya po kami doon. Hindi na po kami aalis kahit saan po, sir. Kasi nahirapan din po kami sa gawa ng mga bata din po. Kakalakad yung init, ulan po. Kaya nga doon ako na sa mga bata pag namamalimos kayo, siyempre, yung init, yung ulan, so lagi yung kasakasa, meron ka pang maliit na bata. Yung gutom. Ang nakakaano din sa akin, sir, kapag inatake yung asawa ko po, may asma kasi siya. Ito pa naman yung asma, no? Matagal na po siyang, sakit niya po yan, matagal na po siya. Buti nga, sir, may napundar din kaming nebulizer kahit paano nakakaduwag sa kanya sa dibdib. Ano gusto mong sabihin sa asawa mo, te? Para sa asawa ko po sana, karoon na po siya ng maayos na pong trabaho po. At di na po siya atakayin po ng hika para makapagsimula po ng trabaho niya po araw-araw. Kasi po, sir, pag madaling araw po, inatake po siya ng asma po. So dapat meron siyang Meron po siyang nebulizer po, sir. Dala-dala namin po kapag umaalis po kami. mga anong trabaho alam ni mister mo? Sa bukid, sa bundok, yung nagtatanim ng palay, ganyan. Na marunong din siya magtanim ng palay. Opo. Bukod pa po doon, marunong ba siyang magkarpintero, Construction. Construction po, kaso yan lang po yung hika niya? hika po siya, kaya di po siya nakakapagtrabaho po ng construction. Ito na yung bunso niyo, ate. Ito na po yung bunso niyo. Opo. Dahil advice ko lang dahil ang buhay napakahirap, lalo na yung pinagdadaanan niyo. Halos wala kayong mapuntahan. Mag-family planning kayo ha. Papa, tama na po to, sir, kasi kami din po nahihirapan, pati yung mga bata. Mahirap talaga to sa mga bata. Lalo kung wala kayong sariling tirahan. Kung saan kayo mapadpad, doon na lang kayo. Kaya sana itong mga bata, tama na to. Para sa akin, tama na to. Ako na masusunod, tama na to. Mas mahirap pa pag mamaya nabuntis ka ulit. Mas lalo kayo mahirapan. Tama na, sabihin mo sa Tsaka asawa. PWD din po ako, di ako po, sir, makatrabaho po na maayos. Yun na nga eh. Mahina yung paningin mo. Opo, may katarata po, kailangan daw pong maopera. Tingin ko lang talaga kanina, bakit sabi ko malabo yung mata niya. Hindi na po kasi nakakapag-aral yung dalawa kasi magna 9 years old. Hanggang grade 1 po din na siya nakaka-grade 1. Di paano yan, imbis na nag-aaral siya doon, eh nahinto na naman dahil nalipat kayo dito. Opo. Yung paano yan, talagang hindi na siya mag-aaral. Hindi po namin kasi alam dito, baka mapaalis din po kami sir dito. Ang gustong gawin namin sana sir, hinihiling mo sana magkaroon na maliit lang lupa na tayo, kubo-kubo, ganun po. Para makapag-aral kasi ang mga anak ko po, kahit di na kami kung saan palipat-lipat po. Ito yung pinaka-importante, yung mga bata. Dapat makapagtapos to ng pag-aaral. Kaso nga lang, paano makakapagtapos to? Yun na nga. Hindi nila alam kung hanggang kailan sila dito. Para silang Water water lily. lily. Kung saan dalhin ng agos, Doon sila. so, dun sila. Naisip ko kung paano yung kinabukasan ng mga bata, kung makakapag-aral ba sila kasi pangarap din niya makapag-aral po. Nainggit po siya sa mga, nakikita niyang batang nakasuot ng may bag ng uniform. Yun po. Gusto niya makapasok sa eskwela, gusto niya doon ng sapatos, ng damit, yung ganun po. Yung uniform. Sabi niya. Sakit na ito sir. Pinipigil kong hindi umiyak pero kaya mo ito eh. Ito na yung gawin lahat ng makakaya ko ha. Isa nga naisip ko, sir, bakit kasi ginawa pa ko ganun. So, nabuhay pa sa mundo ganun.
Huwag kang magsisi na naging tao ka. O kaya nabuhay ka dito. Maswerte ka pa rin dahil kahit paano, kahit mahirap yung buhay nyo, nakita mo itong mundo na ito kung gaano kaganda. Na-experience mo kung paano magkaroon ng pamilya. Huwag mong pagsisihan, naging tao ka. Hindi maiwasan na hindi mo maisip yan, pero kahit gano'n pa man, laban lang ha. Masusuko para sa mga anak mo. Huwag mong pagkasiyan na nandito ka sa mundo ngayon. Kasi yan, ginusto ni Lord yan. Hindi kayo bibigyan ng problema na hindi nyo kayang solusyonan. Tsaka lumabang kayo para sa mga anak mo. Gaya nito, ilang taon na to? Yung ano mo? 4 po. Pero ang gaan, ang liit. Ito po bunso po, ano po, 2 taon po. Yan, 2 years na. Opo. Ano nga sa'yo mo kasabag ko? Si papa mo, hain po si papa mo? Sain? Ali, Gali. Nagsain. Bunda puto. Nagtindang puto. puto. Ano pag nangangalakal yung asawa mo, te? Ano, binibit-bit niya lang? Walang padyak? Walang Wala po. bisikleta? Ano, yung sako. Sako lang. Binibit-bit niya lang? Opo. Ano oras siya umuwi? Ano, mga alas 5 hapon. Magkano kinikita sa punta? Minsan, ano, naka 200 din. Kapag, Maghapon na yan. oo, kapag ano, 250. Ganun, binibili namin ng bigas. Ulam. Humihingi po sana ako ng konti pong tulong po sa inyo po na kahit po magkaroon po ng lupang maliit na ano po namin ng kubo-kubo kasi nahirapan na po kami kahit saan po makarating. Tutulong po kami sa kalsada. Ano po, may magtulong din po sa amin. Ay, okay, nagkaiyakan na kami dito. Ako nga kanina po, naiiyak ako dahil sa paglalakad ko. Nahihirap po kasi kami. Galing kami nung linggo, nangingi kami tulong sa sabungan. Wala naman kami nahingi ng tulong. Tapos, naglakad kami kahit umulan. Ako nga, inaatake ang asma, anak ko puros may sipon na. Maigi, may naawa sa akin, binigyan ko 100, pamatay ko punta rito. So, Galing po ako. usually naglalakad lang talaga kayo? Opo. Kabago lang po kami rito, sir, sa pili na to. Naglayas po kasi kita, sa totoo naglayas kami sa lugar namin dahil minamarita ko ng pamilya, ng asawa ko. Ang hirap ng kalagay ko, sir, sa dito. Ito, inuupahan na namin. Ngayon, wala kaming pambayad sa upa. Gumagawa ang paraan para makaupa sa amin. So, balita namin nagtinda ka doon ng puto. Opo. So, ginagawa mo yun o inaangkat mo lang? Pinautang ako sa hapon ng kamuting kahoy. Nagluto ako. Halos wala kami kagabi. Wala kaming pambili ng kape o ano. Gumawa akong paraan ngayon para meron kami makain ngayon. Sabi mo kayo, kuya, umuwi ka dahil hinihiga ka? Nihiga ako kanina pa. May gamot ako, bumili akong yung Nebiol, andyan sa ano. Walos sa ubos-ubos na yung Nebiol ko. Tapos, bali ito nebulizer ko, ito yung ano ko, sa hika. Halos wala na, ubos na. Ito hindi nadala ko kasi wala na laman, hindi wala na akong ano. Gano po? Nasa 700 plus. Ito lang, May laman pa yan. wala na po. So, paano pagka wala na yan? Anong Ano, ginagawa mo? ito na. Taste lang sa... Ay, yung pampausap lang. Bumibili lang ako ng 10 pesos o 9 pang bata. Yung sa matanda, 35 pesos. 35. Pero nakakaano ka na, nakakaginhawa naman to. Nakaka-recover naman po. Pag inatake akong dinadala na ako sa ospital. Inject na. Injectable. Tapos swero. Tumaba na ako sa swero. Naawa ko dito sa mga anak ko. Sarili ko, wala na akong awa kahit na malayo. Ginagawa kong paraan. Yung mga bata, nakakaawa ang anak ko. Kami na kuya, ngayon lang tayo nagkita-kita. Napaiyak kami sa pinto. Mas lalo pa na
Inaatake po talaga, pasensya po kayo ha. Masakit yung ano ko, yung dibdib ko. Hindi pa pwede mo magano ka muna. Wait lang po. Medyo mo sinasaksak. Mag-aalala, kaibigan. The prospect tunay na sandigan. Tara na, kumapit ka, huwag sukuan ng pag-asa. Dahil si Jesus laging kakampi at makakasama. Ihahatid ka namin sa Panginoon. Bubuhayin natin ang paniniwala at pundasyon. Lahat ng bighati ay mapapawi. Papalitan ng magandang ngiti. Salubungin na kangiting umaga. Sa lahat ng panahon may pag-asa. Kumapit ka at ihatid kita. Siyempre talagang nakakadurog ng puso yung kalagayan ng pamilyang ito, yung mga pinagdaanan nila. Diyos po, grabe. Hindi lahat ng tao kayang gawin yan. Hindi lahat ng tao pinagdadaanan yan. Pero kuya, napakaswerte nyo pa rin. Napakaswerte nyo dahil, ayan, sabi natin kanina, nagsisi daw siya na nabuhay sa dito sa mundo. Huwag mong pagsisihan. Although maraming problema, huwag mong pagsisihan. Pasalamat ka dahil na-experience mo mabuhay kahit maraming problema. Sa lahat po ng tutulong sa kanila, yung pakikontak na lang po si The Prospect. Ayan. Kaya sa mga nais tumulong po, ito po yung aming Gcash account, and maaari po kayong mag-contact sa aming Facebook page para mas madali po namin kayong marireplyan. And of course, Sir Oragon Honey, sobrang maraming salamat sa iyo. Salamat sa napakasupportive na The Prospect talaga. Hindi tayo mag-isisi dito, guys. And ito lang, sir. Sobrang thank you dahil ito. Napakaganda ng mga sinabi mo kila Kuya Elvin at Ate Liza. Ayan, wag po nating sukuan ng pag-asa dahil lagi pong nasa atin ang Panginoon. It's always inspired, be inspired. Much love. Namaste. Ang subscribe niyo po sa aming channel at share ninyo sa istoryang ito ay isang malaking paraan ng pagtulong at maaaring magbabago ng buhay ng maraming tao. Maraming salamat po.